kaalaman pwedeng dalhin kahit saan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating player for today ay si Emrick. Anong grade ka na? 5. Grade 5. And balita ko si Emrick ay top 2 sa kanyang klase. Tama ba? Anong favorite subject? Math. Math ang favorite subject. Bakit? Para matutong mag-solve. Para matuto mag-solve ng mga problems. Aba, maganda yan ha. Favorite ko din ang math. Kaya sana, math ang makuha mo. Roll the dice, Emrick. Filipino. So, for sure naman, favorite mo din ang Filipino. Bilang ito ang ating sariling wika. Di ba? Alright, so sana... Ayan. Bunot ka na ng Filipino question. Okay. Emrick, go na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na nga si Emrick at ito ng aking katanungan for you. Ano ang ginagamit na bantas o pananda kapag nagsasaad ng matinding emosyon? Letter A, tuldok. B, quit. C, tandang pananong. Or letter D, tandang padamdam. D. Letter D, tandang padamdam. Sure ka na, Emrick? Opo. Ang tamang sagot ay letter D, tandang padamdam. O, di ba? Galing naman. Di na nagdalawang isip. Alam mo ba, may mga bantas na ginagamit upang matukoy ang emosyon ng pangungusap. Ang tandang padamdam ay ginagamit pag ang nagsasalita ay nagsasaad ng matinding emosyon. Emrick, dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! Thank you po. O di ba talaga naman napatunayan natin na deserve niya ang pagiging top 2 student niya dahil nag-aaral siya ng mabuti hindi lang sa math kundi sa lahat ng subjects. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!